Hindi ako may gawa niyan, Mick. Maniwala ka sa akin. Bumalik ka dito, Berta! Hayop ka! Hindi ako ang pumatay kay Masong. Ayun siya! Tara, habulin natin. Tara! Boss, nakita mo ba si Berto? Hindi, Chief eh. Sige, salamat. Ano nangyayari doon, kuya? Si Berto daw. Bakit daw, kuya? Siya yung pinagbibintangan nilang pumatay kay Masong. Ano? Oo. Pare Masong! Pare Masong! Pare! Pare Masong! Pare Masong! Pare Masong! Pare Masong! Masong! Ano ginawa mo sa asawa ko? Masong! Masong! Hindi ako may gawa niyan, Mick. Maniwala ka sa akin. Bumalik ka dito, Berta! Hayop ka! Tulong! Tulong! Masong! Anong ginawa niya sa'yo, Masong? Pare Masong! Pare Masong! Ano yun, pare? May sasabihin sana ako sa'yo, pare. Sandali lang, pare, at lalabas ako. Ano yun, pare? Pare, kahit ngayon lang, pwede bang pahiramin mo muna ako? Babayaran din kita pag sumahod na ako. Ilang beses mo nang sinabi yan, pare. Bayaran mo muna yung utang mo nung isang linggo. Magbabayad naman ako, pare. Gipit lang talaga ako ngayon. Hindi ko na problema yan. Grabe ka naman, pare. Kaunting tulong lang naman para sa inaanak mo yun. Ipagdadamot mo pa. Hindi ako madamot, parang Berto. Ilang beses na ba kitang pinagbibigyan? Ngayon pa ako madamot? Palibhasa kasi. Hindi mo alam ang pakiramdam ng nangangailangan. Umalis ka na nga dito, pare, kung wala kang pambayad. Sige, aalis ako. Pero ito ang tatandaan mo. Huwag kang lalapit sa akin kapag ikaw naman ang nangailangan. Hindi naman ako kagaya mo na umasa lang sa utang. Bilog ang mundo, pare. May araw ka din. Oh, Masong, bakit parang galit na galit si Pare Berto? Nanghihiram na naman kasi siya. Hindi ko siya pinagbigyan, kaya nagalit siya sa akin. Sana pinagbigyan mo ng kumpare mo. Parang tulong mo na din sa kanya yun. Alam mo naman ang kalagayan nila ngayon. Palagi ko na siyang pinagbibigyan. Masyado na siyang nasasanay. Kahit na, wala namang iba-iba sa inyo. At isa pa, inaanak mo yung panganay nila. Anong oras na? Wala pa si Berto. Wala pa ako may sasaing. Wala pang pagkain yung mga bata. Oh, mahal. Kumusta? Nakahiram ka ba kay Paring Masong? O, bakit ganyan ang itsura mo? May nakaaway ka ba? Si Pare Masong. Ha? Bakit? Ano nangyari? Kasagutan kasi kami ni Masong. Sana hindi mo na pinatulan si Paring Masong. Alam mo naman na sa kanya lang tayo nakakalapit pag nagigipit tayo. Eh paano? Hindi niya ako pinautang. Pinahiya niya pa ako.
Gutom na yung mga bata. Susubukan kong manghiram sa iba. Sana kasi, hindi mo na pinairal yung init ng ulo mo. Nay, Tay, gutom na po ako. Magluluto pa ako, anak. Konting tiis na lang. Maluluto na yon. Sige, mamaya. Babalik ako kay Pare Masong para hihingi ako ng dispensa at makikiusap ulit. Sige, Berto. Oh, ano nangyari sa'yo? Buisit na buhay to. Bakit? May problema ba? Wala na kaming trabaho. Natanggal kami lahat. Ha? Bakit naman? Dahil kay Masong! Anong kinalaman ni Masong? Siya yung nagsumbong sa boss namin. Siya yung nagsabing nagkukulang daw kami sa materyales. At siya yung nagsabi na kami daw yung nagnakaw nun. Totoo ba yung sinasabi niya? Oo. Totoong may mga nawawalang materyales. Pero hindi ako kasama dun. Alam mo yan. Eh kung ganun, bakit kasama ka sa mga natanggal? Dahil sa mga kasama ko. Ang akala nila, kasali ako sa mga kumukuha ng materyales. Hayaan mo na. Maghanap ka na lang ulit ng trabaho. Wala na tayong magagawa dyan. Oh, saan ka pupunta? Diyan lang, magpapahangin sa labas. Dito siya dumaan. Hanapin niyo siya. Nakikiusap ako sa inyo. Hanapin niyo ang hayop na yon. Ma'am, mabuti po ma'am, umuwi na po kayo, kami nang bahala maghahanap. Berto! Lumabas ka dyan! Panagutan mo yung ginawa mo sa asawa ko! Hayop ka! Ma'am, paubahin nyo na po ang paghanap namin kay Berto. Napangako po namin, hindi kami titigil sa paghanap sa kanya. Sige po. Kayo na pong bahala. Maniwala kayo sa akin. Hindi ako ang pumatay kay Masong. Berto! Sumuko ka na! Ayun siya! Tara, habulin natin! Tara! Dito, pre! Boss! Nakita mo ba si Berto? Hindi, Chief eh. Sige, salamat. Ano nangyayari doon, kuya? Si Berto daw, hinahanap ng mga tanod. Bakit daw, kuya? Hindi mo ba alam? Siya yung pinagbibintangan nilang pumatay kay Masong. Ano? Oo, yung asawa mismo ni Masong ang nakakita sa pangyayari. Naku. Kawawa naman pala si Ate Mitch. Sinabi mo pa. Sige. Tao po! Tao po! Ano po yun? Kayo po ba yung asawa ni Berto? Opo. Bakit po? Pasensya na po kayo, pero dapat po namin malaman kung umuwi na dito yung asawa nyo, si Berto. Hindi pa nga po eh. Bakit po? Sangkot po kasi yung asawa nyo sa pagkamatay ni Masong. Ha? Hindi po pwede!
Hindi po kayang gawin yun ni Berto! Huling nakita si Berto na tumatakbo palayo galing tindahan ni Masong habang duguan ang biktima. Hindi po totoo yan! Kahit nag-aaway man po sila, hindi po kayang gawin yan ng asawa ko! Hindi po mamatay tao ang asawa ko! Naintindihan po namin, ma'am. Kaso kailangan namin siyang mahanap para makapagpaliwanag siya. Hindi ko po alam kung nasan siya. Pakisabi na lang po kapag umuwi siya na sumuko na siya para hindi lumala ang sitwasyon. Opo. Sige po, mauna na po kami. Sige po. Roberto! Saan ka galing? Ano nangyari sa'yo? Hinahanap ka ng mga tanod at pulis. Sinasabi nila na ikaw daw yung pumatay kay paring Masong. Hindi ako yun, Ruby. Hindi ko kayang gawin yun. Maniwala ka sa akin, ma. Kung hindi ikaw mahal, bakit ka tumatakbo at nagtatago? Natatakot ako. Pagdating ko sa tindahan ni Paring Masong, tinatawag ko siya pero walang sumasagot. Pare Masong! Pare Masong! Pare! Pare Masong! Masong! Ano ginawa mo sa asawa ko? Masong! Masong! Hindi ako may gawa niyang mix. Maniwala ka sa akin! Bumalik ka dito, Berta! Hayop ka! Tulong! Tulong! Naniwala agad si Mix na ako ang may gawa. Pero hindi ako. Inosente ako. Hindi ko magagawa yun kay Pare Masong. Niwala ka naman sa akin, Ruby. Hindi ko alam, Berto. Gusto kong maniwala sa'yo, pero Pero ano? ikaw mismo ang nagsabi. Na galit ka bago ka umalis dito. Oo, nagalit ako. Pero hindi ibig sabihin, kaya ko siyang patayin. Sa tingin mo ba, Ruby? Magagawa mo yan? Eh kung hindi ikaw, sino? Hindi ko alam. Kung sino man yun, sana sumuko na siya. Paano na lang? Pag hindi nahuli yung pumatay kay paring Masong, hindi pwedeng habang buhay na magtatago ka na lang, Berto. Anong gusto mong gawin ko? Sumuko? Kahit na hindi naman akong totoong pumatay kay Pare Masong. Berto! Alam ko nandyan ka! Panagutan mo ang ginawa mo sa asawa ko! Berto! Si Mitch. Anong klase kang tao? Konting alitan nyo lang ni Masong, kinuha mo na ang buhay niya? Hayop ka! Ruby, hindi ko kayang gawin ang binibintang niya. Ruby! Kung nandiyan ang asawa mo, isuko mo na siya sa pulis! Pagod na ako! Gusto ko lang naman ang hustisya para sa asawa ko! Berto! Sumuko ka na! Nakikiusap ako sa'yo, Berto. Parang awa mo na. Sumuko ka na. Naniniwala ka ba na ako ang gumawa nun kay Pare Masong, ha, Ruby? Naniniwala
Naniniwala ako sa'yo, Berto. Pero hindi pwede magtago ka na lang. Hayaan mo ang batas ang humusga kung inosente ka. Ayaw kong makulong sa kasalanang hindi ko naman ginawa, Ruby. Pero habang tumatagal, lalo ka nilang pagbibintangan. Isipin mo yung mga anak natin, Berto. Berto! Brian! Ano bang sinisilip-silip mo dyan? Ano bang nangyayari sa'yo? Ano bang meron? Huwag kang maingay dyan. Hello? Ako po si Ruby, yung asawa ni Berto. Nandito po siya sa bahay. Nakikiusap po ako. Puntahan niyo po siya. Susuko na po ang asawa ko. Nakikiusap po ako. Susuko na po yung asawa ko. Huwag niyo po siyang sasaktan. Salamat po. Mahal, halika. Maupo ka at mag-usap tayo. Kung sakaling mawala ako, ikaw na ang bahala sa mga bata. Tandaan mo, mahal na mahal ko kayo. Mahal na mahal ka din namin, Berto. Alam ko, asawa kita at naiintindihan kita kung bakit mo gagawin to. Alam mo, Oo, narinig ko. Hindi mo to gagawin kung hindi mo kailangan. Berto! Dumating na sila. Patawarin mo ako, Berto. Tama lang ginawa mo, Ruby. Lagi mong unahin ang kapakanan ng mga bata, ha? Alis ito! Buksan ang pinto! Berto! Dito ka na lang. Huwag ka nang lalabas para hindi mo makita kung paano nila ako hulihin. Berto! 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 Taas ang kamay! Ikaw ba si Berto? Oo, ako nga po. May warrant of arrest kami sa'yo. At isa ka sa mga suspect at hinihinalang pumatay kay Masong de la Cruz.